welcome back to my channel guys, Baluarte o ang Torre o ang Watchtower ng Bayan ng Alegria. Yes po guys, nandito po tayo ngayon sa Heritage Park ng Alegria. Osba boy, layat boy. Yeah! Yan. Ito po ang Watchtower ng Bayan. Yung Alegria kasi masyadong malapit siya sa sa karagatan. Yan po. So noon sa mga panahon pa ng mga pirata, sa panahon pa ng Mexican, nadisenyo po ang Pilipinas. Sana nadisenyo yung Pilipinas, nadisenyo yung Cebu para sa gera. So bawat parang may mga spots ng Cebu talaga na may mga watchtower na tulad na ganito. So sa mga Baluarte na tulad ganito, may alam ako dito. Isa dito sa southern part of Cebu is sa Alegria. Next was my watchtower din sa Karkar. Then may watchtower din sa Dalaget. And then sa Talisay. And then parang may isa sa Aluginsan. Aluginsan yata yun. Basta paminsan-minsan lang tayo makakita ng watchtower na ganito kabuo, na mostly kasi mas mababa pa sa tao yung mga heights na ito na preserve nila. Libutin natin guys. And of course, syempre naman, kung may watchtower, hindi pwedeng walang simbahan. Kasi yung bell towers naman ng mga simbahan is parang balat kayo din yan. Pag may lumulusob sa bayan, yung kampanaryo na yan, yan yung tutunog na lulusubin na yung bayan. Tapos yung mga kababaihan, matatanda at bata, yun magtatago na sa gubat o sa bundok. Tapos lahat ng lalaki na marunong humawak ng armas ng itak, sila yung sasabak sa gera. At syempre yung plaza, yun yung magiging sentro ng himagsikan. Ito yung Heritage Park ng Alegria, Cebu. So buo pa siya, matigas pa, at least siguro mga 25% ng Baluarte. And it's hindi siya nilagyan ng ng semento. Wala pa siyang halo ng semento para siya mapatayo ng ganito. So yun, at least may railings na siya. Before kasi wala tong railings, pwede mo siyang pasukin sa loob. Ngayon hindi na. At least ngayon makikita pa to ng mga henerasyon, sa mga susunod pa na henerasyon, na may ganito talaga. Okay, ito marami itong kwento sa nakaraan. So sana yung may mga ganito sa bayan ma-preserve na. See, kitang kita dito yung simbahan niya. Yung parish church naman dito pala is St. Francis Xavier. At may kunting lagusan dito. Siyempre may exit, emergency exit siguro to. So maganda pa siya guys. Sana mga still 100 years nakatayo pa to. Dahil ito ang magsisilbing libro ng bayang Alegria o kaya ng buong Cebu o kaya ng Pilipinas na rin. Baluarte ng
Alegria Cebu o Watchtower ng Cebu na rin. At ito guys, at of course Watchtower syempre naman nakaharap sa karagatan, facing siya sa facing siya islands of Negros. Ito po ang Heritage Park ng Alegria Cebu. Of course, yung simbahan St. Francis Xavier. And of course, yung slogan nila, Beautiful Alegria. See? Maganda po dito guys. Madadaanan lang natin to pag pupunta ka ng southernmost part of Cebu. Dito sa area ng Bato, Sambuan. Pag papunta ka ng Bato, Oslo, hindi ka dadaan dito. So masyadong malayo to sa Cebu. Siguro 5 hours away from Metro Cebu. Yung pamasahe siguro dito around 200 pesos sa siguro. Yan po ang watchtower ng Alegria Cebu. And of course, ang Heritage Park na rin ng Alegria Cebu. Ito po. Hi! Ang picture ito, may pakita din maman mo. Awadaan ito. Laging siguro. Ha? Di pakita din maman mo picture man. Ano? To na di sila? Ano nila yung sunod na? Huwag mo kabantay? Wala. Sunod, dati siya, alay siya, namoy na utang buhat ha. Mga batid mo utang ginawa. Wala din niya sulti idi ay. Wala. Tiga. Wala. Picture naman sila. Ano yun? Ay siyang mga batid mo kung ganaw. Boran. Hol. Wow. Huwag kayong mag-alala guys. Tahimik po ang bayan na ito. Wala po tong mga crime rate. Siguro pag nanakaw lang, yun na lang. Maliban na lang sa droga, hindi natin alam yan. Pero yes, maganda dito guys, yung karagatan nila. Yes, lalo na sa mga scuba divers. Yes, target to. Yung karagatan nila. So, yun po. Kaya dahil dyan, bilog ang mundo guys. Yeah, enjoy natin ang lugar guys. Hindi tayo araw-araw nandito. At luntian pa rin ng paligid. Yes, yes, yes. And of course, with respect to the patron saint of Alegria, St. Francis Xavier, San Francisco Javier. Salamat sa nag-organize na ma-preserve tong baluarte o watchtower ng Alegria Cebu, ng southern part of Cebu. Dito po parang southeast of Cebu. And puntahan naman natin yung karagatan guys. Yan, pamilya ko, parang gatherings na rin. See, yan yung slogan nila, Beautiful Alegria. At ito yung pamilya ko. Yan, sino yan? Mami, mami! Sige ka lang ga, mami, mami.
mga public plaza talaga ng bawat munisipalidad ng Cebu. Dito sa southernmost part of Cebu, maganda na guys. Of course, may negosyo na. Kaya ngayon may nag-video, okay? Tingnan mo yung karagatan. Kitang-kita yung seabed nga. Mga isda, may mga isda pa rin. Yeah, tapos sa ngayon, may floating cottage siya. Floating cottage pa po. Maganda dito ang sunset. Pero parang hindi kami aabot doon.